am kui na sung kan bu na le kini kay daun ge mut kini karam na kau kini hojik sumahaki sa limit si talayri tamoy gipirang susintari na sisu mahakining singbana oy nawara boy mitse uisin labas sumahaki damak ay naigin at talira basu esor mata nijara basu mahapuka ora ge na kuding makhat na rabas Sutay bagsida ina Magkitap na sumsum na Tamoy na tsakla baso na lukaram na Tamoy girasang bese utlagani Nuksida na ama na laki base Mahaki behavior na Nangegi manada Nanggiwa ka na ma Egi na ama Henna force tura baso lapkini Henna request tura baso henna lapkini Reject tura baso kim kanda dum lapkini Ang napani matang sina Oy base Ho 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 na makita mo'y suhong kay famdaki Ukidre mahaki nung siba igini haina Exut laroy nung siba mangonda Kudimak nung sida basado na leitok lagi Wajara sa lupun si set hajaro ba na mahapula plage Tap na nanatagi mapokse Nung siba di maingka ba di leite E famda nang gini kudimak nang naoy habani nung siba se Kay haki nung naibana pang lubana na ponsido na Nasidi esu nang giyarong ba amot pa na to Kang labada ise kay bana nung ay do na kalabani Nang buka ora ge mapoksi magi Ka ora ge mapoksi magi Ha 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 Nung si pirano eibu Taduklo eibu Katoklo nang su eibu Nanggipun sida nung may banayong laban ng gifidang ni Pamkide kang gabani ng giemong na Nakigiemong giwakan ang nakbani Mapagfaring ay danay Giyoy gihay batani Mapanmut kragana ng segi nakte Laptop na ba fana sila say na itang nalatsyare Hayram mo'y na famday na chapleto keida Leyo ko nung nainanong ng giyoy ba napibada Kanlaroy ng giwakan ang hingkayada Chakalada mang hangkrage ng gimami famdagi